your hands. I like shoot, I will shoot. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey! Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey! I like you. Kita ba? John, hindi ka na nakikita sa vlog mo. Masyadong zoom. Okay. Naghimuta siya. Wow. 1, 2, 3. Ba't tayo may Ah, bakit tayo Sabi niya, mag-cheers tayo? Bakit tayo may Ah, sige, sige. 1, 2, 3. Sorry, sorry. So, hi guys! Welcome back to Chana. Chana's Kitchen. Iba yung channel na ko. Sorry. Ito kasi si Loveless Day, guys. Hindi na. Ang papalayas na tayo. Mag 1, 2, Pero 3. inilunok ko. Imbis na bukas pa tayo pauwi ni Jan, mga ngayon na tayo pauwi. Last na kasi ako, ano na sila, na-warm up na sila, kaya ang gulo-gulo na nila dito sa channel. Hindi, asa ito. Dito kami magiging all out. Okay. Hi guys! Welcome back to Chana and my kids. Hindi, ayoko ang formal. Ulitin mo. Okay. 1, 2, 3. Bakit nag-1, 2, 3 ka na? Kasi ko na. Inunahan na kita. Hi guys! Go. Sorry. Okay. Yun. Hi guys! Welcome back to Chana and my kids. Wala, bakit? Jonas and my kids, Siya bakit? yung tuwang-tuwa sa video natin. Ba't yung umiiyak? Wala, okay. Ready, go. Okay. Galing ko mo. Iiyak mo yan. Cheers daw tayo. Walang dami yung lipstick na. Tawa pa mo. Ba't yung Maybelline matte ang ginamit ko? Okay? Hi guys! Welcome back to Chana and my kids. Today, ang gagawin namin ay yung nauuso na jojowain or totropahin. Totropahin. Ano yung sinabi mo? Hindi ko alam. So, yan ang gagawin namin. Nagawa na namin sa channel ni Love and Smile Lyra. So, hindi ko alam kung sino mauna. Alam nyo naman sa akin. Ako na yung mauna. Mga next year pa daw yung Hindi naman. Isa, Hindi na yan, next year. yan ang gagawin namin kasi nauuso siya ngayon sa YouTube. So, gagawin din namin para ma-feel namin na Fit in kami sa YouTube. para YouTuber Yes, na. YouTuber. Feels So, like. Pero Pompal, alam mo na Ano? trend to, di ba? Oo. So, wag next year ha, kasi Maudi na sa trend. Iba na yung trend man na. Oo, baka ano na Ngayon doon. pa lang siya mag-upload. Oo. Ihiwala yan o babalikan, mga ganun. Okay na. So, tapos na Hindi. natin. I promise bukas, edited na. Okay. Bukas agad. So, Uwi pa lang kami. Habang nagbibiyak kayo, nag-edit na ako. Paunahan na daw to. Oo. Kasi lagi nga ako binabas next year. Hindi. Bukas na Hindi, to, nangako guys. ka pa sa Pasko mo, wag muna. Hindi, bukas na to, guys. Wag naman, guys. Bukas na to. May Pasko kapag vlog. Hindi, bukas na to, guys. Wag naman, guys. Mamaya, hindi pa ako antok i-edit. After nito, ko na hindi to. na siya mag-edit. Mag-edit ako after nito. Upload ko Okay, go. So, hindi guys. So, yun guys. So, may mga categories kami. Mayroong Hollywood. May Hollywood ka ba? Wala. Kasi siya. yung foreigner. Oh, ayun yung grabe dyan. Palayasin mo to. So, may My Hollywood preference. tapos may YouTuber. Or Pinoy. Or Pinoy or funny. Funny. Okay. So, yun na Wala sa kang akin. YouTuber eh. Wala kang YouTuber? Nagpadaya siya. Yung mga asawa lang ng mga ano yung sinasabi ko. Asawa niya, no? Alcluz. Asawa niya, no? Korean kasi ako, guys. Oo, yun yung mga best niya. Alam niyo naman, di ba mahilig ako sa Korean Wala mo drama? na yung sagot namin ah. So, you know, Ji Chang-wook. Ayan. Sino yan? Cute naman. Sobrang cute. Hindi siya Tropa Korean na lang Korean, ha? Hindi siya masyadong Hindi siya puting-puti. Korean. Moren. So ngayon, meron ka na siyang pag-asa sa ilo. Hindi siya masyadong Hindi na ako mukhang PA. Oh, hindi ka naman PA. Dilawain Hindi mo. naman, Uy, mukhang ang- PA pa rin ako. Ay, Pero hindi na siya yung wala lang yung gatas. Pulang-pula. gatas. Oo, hindi na siya yung puting-puti. ikaw. Kailangan mo pa rin ba yung skincare? Yun, ayaw niya. Kasi talo daw. Kasi yung skin daw ng mga Korean. Mas Panoorin nyo amin guys para ma-relate kayo sa mga relate kayo ano. sa mga sinasabi nila. Kung may pimple shop, pwede. Pagbibigyan ko siya. Ikaw lang, so tropa ka lang. Tropa lang kami. Ikaw Happy lang. lang. Baka naman lang, pagbigyan niyo naman ang Korean. Baka. Baka ano, jojowain? Oo, baka. Jojowain niya. totropa? Kasi ito Baka yung jojowain, tatlo yan baka. eh. So first time nila yung magjowa sa... Kasi gusto, iyan nga, mata. Okay, Tingnan mo, hindi siya maama yung mata, oo, hindi siya sobrang mapunga. chinito. Ako din, jojowain ko siya.
Wala lang kasi O confidence. Lahat pinanood ng, ko lahat ng ano. lahat ng ano. Sobrang diehard fan si Manay niya. Yes. Korean. So, lahat ng Korean, jujuwain niya kami. Tutrapahin niya lang. Boom, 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 boom. Hindi naman. Sino ba yung tropa? Sino man yung may humihilig kasi yung mga bata dito nakatulog. Natutulog. Winiwising. So, next is... Ay, Ay, Sabi totoo mo na siya. yan. okay. Tapos Zac biglang- Efron. Ay, parehas tayo. Mayroon ako niya. Zac Pero hindi ko Efron. na. Ay, Si Zac Efron, guys. Gusto ko din yan. Oh, di ba sabi mo Jowa. ayaw mo ng foreigner? Bakit nang iba yung Tatry ko lang. Juwain ko Gusto yan. mo siya? Zac Efron? Ikaw? Matangkad ba Jowa. yan? Hindi. Ay, hindi na lang. Drop na lang. Ayoko Hindi din, naman, matangkad. depende. Hindi ko Ay, oo Hindi nga. kasi siya matangkad si mababa Mark. siya. Gusto ko matangkad na. Hindi siya Hindi siya masyado matangkad. Sige na nga. Jowa na lang nga. Jowa tayo. Pipilit mo yun sa Pinilit niya. Oo, wala. Crush ko siya. Crush mo siya. Jajawain ko yun. Gwapo, uy, gwapo. Parang lahat sa akin, lahat jowa. Oh, simula pa siya kanina guys ah. Wala, ba? Pipiliin ko siya. Yummy naman. Yummy? Mm-mm. Ikaw? Gusto ko lang siya kasi pinanood ko yung High School Musical. Ay. Yang niya pa Yang doon. pala, Wala pa yang pa siyang siya. ano. Ano Wala. pa ba? Wala pa siyang ano? Tapos kumakanta siya, di ba? Oo. May gatos pa siya sa labi. Doon. Sa jajawain? So, jojowain. Okay. For sure. So, this is my last. Kong TV. Ah. Tropa. Bilis niya, Wow, bilis niya. sumagot. Tropa lang. Tropa, ikaw? Tropa lang. Ang ganda ng girlfriend eh. Oo, tropa, no? Pero ang jolly-jolly niya, no? So, yun na guys sa akin. Tatlo lang sa akin. Siya na next. John Lloyd. Jowa. Tropa ako. Bakit? Bakit? Wala lang. Tropa lang kayo. Ikaw. Gopo. Jowa. Ako jowa. Parang ano, hindi, yun nga, di ba? Hindi siya, Mysterious din. hindi siya bad boy look. Yung parang ano lang. Ah, sa mga, di ba gusto ko bad boy? Oo. Sa mga hindi bad boy siya ang gusto Gusto ko. siya yung gusto mo. Ikaw, John Lloyd. Okay na lang. Ako na lang. Sino ito? Ang dami ko na kasing jowa, hindi mo. Ay, naano na si ano kung TV. Andito din siya. Nandyan din siya Pwede sa'yo. mo naman. Sam Milby na lang. Sa milky. Tropa. Oo nga, ako din Ako, tropa. Kasi parang napaka-vain niya. Oo, Tama ba yan? Hindi siya Tama yan, papa. Ikaw, tropa? tropa. Jojowain ko. So, ikaw mag-adjust. Gagawin mo lahat? Yep. Alright. Sige. Okay, sa ngalan ng pag-ibig. Correct. Char! Huwag mo sabihin Rafi Tulpo. Funny. Tropa. Ako din. Oo, Tropa. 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 Para masaya. Oh, sige. Masaya sa Imagine niyo, barkada. oh hi guys, we're here with the index. Ganun, masaya kaya. Kala ko anong gagawin. 1, 2, 3, siya yung sabi mo. Siya magbibilang. Bibilang. Okay, Okay. hanap tayo maganda. Go! Ayun yung po ito sa Ayaw ko phone pakita. Bakit ayaw pagpakita mo naman ng picture? Picture. Nasambid naman ako. Ito mo. Sino yan lang? Hindi ko pa nga alam ang pangalan. Pati Lagay ko nga- na lang. Sino Mr. yan? Gray. Ah, si Oh Gray. my gosh! Hindi lang jojowain, pakakasalan, pagsisilbihan. Gagawin ko ang lahat. Maakin ka lang. Jowa. Oh, hindi na siya nag-usap. Asawa. Akala ko ayaw mo ng Will you foreigner. marry me? Akala ko ayaw mo ng foreigner. Dalawa ka ng foreigner. Ay, ano? time for a change. Sabi mo kamukha siya ni panganay. Kaya nga. Ayan lang. Kaya nga, gagupuan ako kay panganay. Yung anak Si ni Tony, panganay. guys. Na panganay. Yung nakita ko na yung payat. Kaso pa yun. Mababa yun, di ba? Hindi siya matangkad. Matangkad. Matangkad ba siya? Ang bulag Ang siya. ayok, ang mababa madyong kontesibo. So, So, Okay, kamukha basta siya. si, Ako ano, yung si sa Gray. kampanya, di ba? yung una mo siya nakita. So, jojowain. Magkakasala ata. Ano, joke lang. Magkakasala din siya kay Gray. Tropa na lang. Sinabi mo kamukha niya yung ano. Diyos ko, stepson ko yun. Parang makikilto ako pag nakita. Pag nakita siya, magigilto yan. So, jowa nagbago ko.
Bago lang nalalas ko sinabi ko. Ako, Pero jojowain. may hawig sa eyes. And Ano sa ba? bigote. Sa Parang bigote. hindi. Mataba lang kasi siya konti. Si Panganay kasi payat. Payat. Pero Pero mysterious, tas gano'n lang. Hi. Hi. ako gusto ko, kasi parang ang innocent niya, pero wow. Ang jujuwain ko, sana nagpalit ng isip. Parang yung isip niya may kamukha eh. Mukha pala, guys. Diyos ko. Kami panganay. Kamukha ng Panganay. Pero, bet, Bet, no? Okay. lahat gagawin ko. Pag sinisilbihan. Sige. Ang gusto. Kasalan. Pagkakasalan. Maging akin ka lang. Gusto ko yung word na Gusto yun. mo talaga? Grabe, napaka-strong niya sa no foreigner. Ayoko ng foreigner. Pagdating kay Zac Efron, gustong-gusto niya. No? Tsaka yan. Okay. Filipino. Ian Renier siya. Ay, jojowain. Ako din, kahit may edad na siya, yung charm niya. Parang nung bata pa ko, yan ang mukha niya. Hanggang ngayon na, nag-anak na ako, yan na yung mukha niya. Tropa lang. Ay, wow. Ang Wow. taas ng standard niya. Andun na ako kay, andun na Kay ako Gray. kay Gray. Nasa kama na, babalik pa ba ako sa banig. Grabe siya. Andun na, magkasal na kami. Wala na, ayoko na yan. Ay, ako gusto ko siya. Tapos pilot din siya. Ay, hindi naman siya pilot. License lang na. Parang Wow. nag-fly siya. Hindi ko lang. So, Tropa pa rin. Gusto Kasi mo siya. sakay ka sa aeroplano? Kasi ko na, uy, punta tayo si Boy. Oh, ayaw mo? Tropa lang. Tropa lang siya. High standard siya. Gusto niya na, ayaw niya ng Pinoy. Gusto niya na ng foreigner. Kaya nga, natapos yung ano, bali, iba na yun sa kanya. Nagbago na yung isip niya. Baka magsimali na kami ni Mike. Kay Gray. Kay Gray. Sorry. May laway mo. Visit na visit na ito si Mark pag ano, Wala. napag-integrate. Wala siya. Gusto Babasagin niyo itong phone. Hindi na yun. ayaw mo? Hindi talaga? Tropa lang kami. Ang dami kang may gusto dyan kay ano. Bakit yung pinipilit? Gusto kong tropa lang. Oh, sige. Huwag natin ipilit. Bonus mo, Pampan. May bonus ba? Wala na. Wala Gusto akong mo, funny. Funny siya. Baka meron ka lang bonus. Kung mayroon akong bonus. Sige. Ito Para kasi. maba lang, Pampan, kasi konti lang. Hindi, 12 minutes lang. Okay. Ito, bonus. Ano? Kananan, kananan. Ay, Sino to? Tom Tom Cruise. Cruise. Tropa ka. Oo, ang ayos niya. Yes, Ayaw Jowa. kasi ng marami yung may gusto. Ay, Lahat na lang yan crush ng bayan, di ba? Johnny Depp, si Jan, si Brad Pitt, si ano, di ba? Oo. Ayoko yan. Ay, oh. Ayaw mo si Tom Cruise. Jowa. Joe. Tropa lang kami. Sabihin ko na sa kanya, punta naman tayo sa red carpet, oh. Ganun lang. Pero yung, jowa, Grabe ang high standard. ayoko yan, Pumpal. Sa'yo na lang. Ikaw? Jowa. Jowa. Ang dami ko. Ako yata ang pinakamaraming jowa dito sa mga ano. Patigin nga ulit. Jowa. Jowa talaga siya. Ayoko Ayaw yan. mo siya? Wala. Ayaw niya, guys. Babalik na ako sa Pinoy niyan, pag ganyan. Ah, Wala na pero tayo ibang Pinoy. Meron ka pa ba? Pinoy. Sige, hanap ka Pinoy, para magsabi ako jowa. Si ano, ako, si bonus. Si... Ilagay mo yan, makalimutan mo yung picture. Sino ba yun? Ano, gusto niyo funny? Or ano? Kaya na ng bonus to. Tatlohin mo na. Tagal mo, tagal mo. Ting, Okay, ang ting. ganda. Cheese Escudero. Asawa. Asawa. Ay, Asawa talaga. Asawa. Jowa. Ang talino. Ang talino. Parang feeling. Crush na crush Gusto ko yung siya. mga words of wisdom niya. Ganda. Sobra. Sexy kaya pag matalino. Oh, tapos Yes. napaka ano niya, parang, alam mo yun, Funny at the respeto same mo time. Oo, pag nagsalit, pag ano din siya, nagtapos siya. Pares tayo doon, nagkakalaban tayo Ah, dyan. Yun yung Diba? mga ano bet. Yung Umaano lang tayo. matalino eh. Malahart evangelista lang tayo dyan. Hindi, tsaka Bicolana din kasi siya. Kaya Oh. Right. Yes, Sige, next. Hindi That's naman hindi naman funny yun. Medyo funny siya yung... Funny siya Ayaw nga pala. magsalita. Funny yung Minsan character pag niya. I ano, mean, yung funny, yung ano. Seryoso pa rin. Seryoso pa rin. Tapos, basta, Push. yan, si Cheese. Lahat kami Gusto ko to. Ganito na lang tayo forever. Oo. Kasi ang So, yun na funny. yung, ano natin guys, yung magtatapos ang ating jojowain or totropahin. Para sa lahat, ako yata ang maraming jowa. Siyempre. Ano, napapagalataan na. Kasi pinili mo lahat ng Korean. Oo, Sampo. Oo. Korean. Lahat halos Yung 10 ng Korean. dito ate. Ginawa niya lahat yan. Inangkin niya po ba? O, At least meron ka ng isa. Ito, wala.
Sige, pakinis ka nga mo. True, Kasi parang ano daw kami, siya, besh. ayaw niya kasi wala rong pimples yung mga Korean. Nahiya ako. Nahiya ka? Mas makapal pang make-upatan yun sa akin. Hindi naman. Hindi pa nagme-makeup sila. Hindi ko alam. Parang hindi. Ay, dip. Hindi, ano lang sila. Kasi hindi. Ang Oh, kinis ang ganda lang talaga ng Dahil kutis lang- nila. Dahil sa kimchi. Makakain na nga ng chip may bukas. So yun na guys, yung ano natin, collaboration with Miss Loveless Loveless Day and Smilara. So, panoorin nyo rin yung kanilang collaboration namin about dito sa Jojo Wine or Trotropan. Ito guys ha, ano lang naman to joke lang namin. Pwede Parang- din totoo. Oo. Sagot Hindi ka kay naman. Mark mamaya. Ano lang naman to, yung disclaimer lang. Hindi, nagpaalam Kunwari kami, lang, guys. nagpaalam naman kami. So, huwag yung seryosahin guys. Thank you! Pwede din seryosohin. Biglang nakita niyo si Gray. Si Gray, gusto mo na iuwi? Mm. Ang tanong, gusto ka ba niya? Uy, kumpan. Ano? You don't know what I can offer. Wow! Octus? May special. Lang yung pinagmamalaki sarili niya na si Octus. Nag-sales talk. Hindi yung phone. Yung sarili niya yung smells niya. Oo. Wala. So, yun na guys yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe Cheers if you ulit haven't tayo. yet. Hanggang matapos. See you on our next vlog. Or abangan nyo yung kanila guys. Meron din sila. So, una-unahan na lang. Bye. Merry Christmas guys. Thank you. Ang saya. Next year. Bumawi eh. See you next year. Jingle bell, all the way. We'll hop